gini, magubuhat ko sa ko. Tada ko lang kung mauubos kayo ini. Ano ako gini, antidepressant na po. Hanggang sa ini circle. Ini pong mga ini, para po sa kuya, ay po ako naging marathon. Aram po nito ang sarap po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturok, sangga po, ining sarap, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil po nararako. Na pag nadidepress po, pag kita magulugon sa payo, nagaro ako tigbabarin, na pag sige kong kaingisip, ko na halos nag-aarap na sa nako kaya para paday ko po ara magiging ko. Then nangaji po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LGU Kamali. Nagdarama ko. Sabi ko bro, dahil ko naaram po sa ina kung mag-broken. Kasi po ining sa room box na yun, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po ini. Sabi ko kato sa katrabaho ko, sa ina naman doon ako mag-work pangbakal kinamagulong. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya niigwadig di sa bangko. Sabi po sa kuya ka ni Junel na katrabaho ko, testingon mo ngayon ito. Pinot na ginibo ko po kani, 2 times a day ko. Sa room Mega 8 at Mega 1 sa aga, sa hugtong, sa bangko. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Nandito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo na naibigay ng Amazing 4. Ang Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay. Ang aki ko po, si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRDTH sa bawal, daiman sa kadaiman na mga bantay, tapos may mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasuprayasin na niya. Ang utrog ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Anong taon na suprayasin na niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko lumang result. Ang gawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano nga ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis nga yan, dahil ka na nga magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton nga ang lawas ko, tangan niya ako maniwango na.
nag-opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigdi ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood game na alam ka so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpadialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining amazing for. Di yo inot andara ko sa nangani 1K. Dati akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawan naman ako ning sa half month, 15 días na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya. Dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na. Naanit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Mega Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing for. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Suaki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya pa. Opo. So duman na kita. Oh, kasi 25 days pala siya uminom o 25 days o 22 days. 25 days. 25 days. So 18 plus 7. 25 days. So inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog ng bitis niya. Kada siya masyado na nakatindog bagang maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya. Opo. Sa Roma na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo din di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine, at in just 18 days po nag-normal yung pong creatinine. In 25 days normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, when aprobado ng FDA at samot-sari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay.
nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Ako po, nag-suffer po ako in traumatic depression. Sinapar ko po ang ako kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalamig at maraming mga. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po ini sa inyo, story lang, nag-iagi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic na. Ako po, biro ang depression. Ngunit po ang saro na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipong, ulan sa para na katulog ako kimarang. Pero po, para sa kuya, ini naging tipid ko sa kuya. Alam ko ninyo po nata, ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tab every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako yung mga alas 8 na tibanggi. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil nga naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat-buhat ako. Tada ko lang kung mauubos ka ini. Mulo ako ini, antidepressant na bulo. Hanggang sa ini settle. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Aram po ninduan sa rupo kayo, kantidad 80 pesos. Ini po ang pagkaturok, sang gato, ining saro, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil ako nararasan na pag nadidepress po, pag kita magulogon sa payo, nagdaro ako tigbabarin na pagsigi kong kaiisip, magulogon na halos nag-aararap masama ko kaya para paday ko po ara magiging ko. Dahil nangadji po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LGU Kamali, nagtaram ako. Sabi ko bro, dahil ko naaram kung sa'yo na kumapro-ibol. Kasi po ining sa room box na yun, actually, 8,000 lang sa room 100 pieces kayo. Maliban pa po dyan, kaya kuhan ko pa po ini. Sabi ko ka sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon kumakuha pa. Pambakal ko mga bulo. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako, ini produkto kang Miracle Health Corporation. Ini lang po ang pigiinom ko. Kaya pirmi na po ako kaya naigwadig di sa ko. Sabi po sa kuya ka to ni Junel na nakatrabaho ko, testingon mo ngayon ito. Inot na ginibo ko po kani, 2 times a day ko. Sa rong mega 8 at mega 1 sa aga, sa hugtong, sa banggi. Aram po nito, in just 2 days, ang tulog ko marahal. Dahil nagbumagabag sa payo ko na pag nag-overthink ako. Dahil po ako parang nag-halusinate. Kaya ito, sabi ko, kadakol-dakol na binakal ko naubos, halos gabos ang sweldo ko sa mahalo nining mga bulong na ining mga synthetic na yun. Ini lang po at tigil. Sa ngunyan po, sabi ko, kato, kay Junel, anong kumpanya iyan? Tagaro na para kaya. I think kato, Ma'am J, ano po ito? So, week before, bago mag-open June. June. Mga last Nag-attend week. po ako digdigang seminar pagkaining Miracle. Duman ko po naintindihan. Pero ito po, na first week ng June, na pagtumar ko po kayo dahil po nagtarap sa kuya about the key. Maski po itong nag-invite sa ko. At sabi niya sa ko, inumon mo lang ngayon iya, saka na ako sa imo mapaliwanag. Sabi po kayo sa kuya ni Junior. Di ako po, ininom ko lang. In-observe niya ako 1 week. Sabi ko, okay ako. Nagapot na ako. Sain ako kainit magkakabahan. Nag-attend po ako digdig seminar. And mas magayon pa po pala kanata. Dahil lang pala na kumabakal kayo ni Puno pala, mabakal pa ako digdig, naparahay na ako, pwede pa akong kumita. Kaya sabi ko, mahalion ko na yung mga synthetic na yun sa buwan ko. Kung di man siya na po pala ang katapat.
kan depression po. So imagine po, several years ago, pirang box ang nauubos ko kaan. Ang gawang box na iyan natagwa ng drip. Dahil nga po, nag-aabot na bulan sa po. So, luckily, through kay, sa pangaji ko na may ipadara sa kuya ang Diyos na tao na mamimigbigan ko, luckily, nagkaigwa ko kay katrabaho na nakapatunay digdig na ini talagang from the word itself, miracle, milagro. Haloy na po ako naghahanap ng milagro sa buhay ko na kabuko, panghabang buhay na may ang sweldo mi sa LGU, gurat no man, kababa o tadyap order man sa nakang. Halos sa bulong-bulang po na kaya I'm very lucky sa Miracle Health Corporation ko kay Doc Joey na namigbigan ko po yung production ito. Hindi po, dahil po ako nagbabasa na hanggang sa munyan po, ini marahay po ang katurog ko. Dahil po ako nakakaisip kung ano-ano. Ako po, suicidal, na ako. Matubod po ka mo sa day. Pirang beses na po ako nag-attempt mag-suicide. Dahil lang sa depression. Nasabi ka ng psychiatrist, iyo ang mga resita si kuya na makakabulong sa kuya. Pero dahil, inilang talaga. Kaya nakunaon ang pasalamat ko kay Doc Joey. Bako dahil sa iya, siguro ko po ako mga, dahil ko alam kung ako, tuluyan ang na-depress, nabuang, or ginagana sa nasa dito. Dahil po ako mauwi. Dahil po ako tultul na katulog. Pirmi lang po akong mag-overthink. Pero nang dahil po, matataran ko po sa inyo, 80%, bago na nga ni 50%, 80% sa duwang simana ko pa lang po ipagkumakas. Klarado po ako doon. Nakagiisip ako kimaratan. And dahil na po ako kay mga tulog kay bayong, parang tuwid na po sulandas na tigaan. Kaya po, nagulaon po ng God at pasalamat po kay Dr. Joey sa Miracle Health Corporation sa na-develop ining natural, synthetic, kundi food supplement na bulog na nakatabang sa kuya bilang sarong na-depress na tao. Pero pa po dyan, ito pong sabon. Anong sabon po nga ito? Very soap po. Halo yung na ako, igwa yung mga rashes na kapulo na sa kuya pig na mga cream. Igawanit dyan, so BL cream po baga, kung aram po nindo, so kulay-pulaan kagana. Ito, nag-i-epekto. Kaya lang pag-arap kaining may mga durudaplis na naman ako, minagatulong naman siya. Hanggang sa ako makagaw na naman, na naman siya. So gano'n po baga nagdadami. Pero dahil ko siya matatarong na bunitan, kung ko baga bilo. Ito, dahil lang, basta pag arap kaining dumug ang skin ko, minagatulong siya. So makaaga naman ako. Sabi ko sa kuya Katuni Junet, itry mo ngayon ini. Baka ngayon magkatabang pa sa inyo. 3 days ko pa lang itong pig gagamit sa hawa ko. Nawala po siya, nag-dry siya, tapos ngunyan, pag pigihilog ko po baga. Pero pag mati ko, nagkikinis yung skin ko. Kaya, very effective po talaga produkto kang Miracle Health. Bako lang po ining bulong na dala-dala ko, kundi po gabo na produkto kang Miracle Health. Kaya po, digdi, kung ma-invest po kita, di po kamo mapapasok po. Taulian na kamo, makita pa kita doon. Bako lang po, halimbawa ako naka-invite, bako lang po ako ang makita, kundi kita po gabo. Invite ko, kita tagabo. Invite niyo, makita gabos po kita digdi. Kaya po, digdi, wala po kompetensya. Hindi po, sa nabay kita, nag-aangat. Kung igwa ka ki-share, igwa sinda kita. Kung igwa ako, igwa mo po ka mo kita. Gabos po iyan. Bako po yan araw ka ibang networking na kapag ka, dahil kang invite, dahil ka kita. Maray po nga ni kita, effective po ang produkto ka. Sa iba po, dahil wala po. Ini po, patunay ko po ini, na ini talagang nakapauli sa kuya. Ang Miracle Health po. Salamat po. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Wala ako ng taning ng hospital namin for 3 years lalo ako. Kasi cancer ng stage 4 cancer ako. Pero awa ng Diyos ko ngayon, magsi 6 years na ako, still alive and kicking. Kasi continuous lang po ako ng network. Yun ang Kaya grabe, nagadumpo ako dito sa Team Doc Joey sa Amazing 4.
Tig-try ko po mag-inom sa to. Tapos po, pag 5 aldaw, namatian ko sumaraya pagmati ko sa lawas. Ako po si Mrs. Cherry Arena, kang Maslog, Legazpi City. So ang agom ko si Mr. Marciano Arena, na-stroke siya noong November 2020 last year. So nagkaigwa siya tulos na wheelchair nung ilinuwa sa hospital dahil taday na nga siya nakakalakaw. So may reseta sa iya na 4, nainom niya ito sa laugkit 3 bulan, sobrang 3 bulan. So hanggang dahil man pagbabago dahil karahayan, kang bulong na ito, naisip ko na mabalo daw niya ako magbakal kibulong digdi kay Doc Joey kang Amazing 4. Amazing 4 ang pig-inom niya. Tapos, pag after kay pig-iling ko so agum ko, 1 bulan pa lang, gari makusugo na siya. Hanggang dit-diit na siyang, dahil na siya nag-wheelchair. So, kang itong inali mi na sa wheelchair, pag may kwarta kami, minabakal kaming bulong. Pag dahing pambakal, napupundo. So, gari maluyahon na naman siya pag dahing nakakabakal. Pero may na siyang mursot, orang pambakal. O di, ang gigibo mi, nanganap kaming pambakal, ibabakal mi na naman siya. Hanggang maski dahil siya nagkakaon, kitultol, makusugon ang buhay niya. So, ngunyan, sa wheelchair niya, iginilid mi na, hanggang sa unin na nga di sa opisina ni Doc. O ning siya ngunyan, nag-aarok na, nag-tabang-tabang na naman sa kukang pagluto-luto sa kusina. Kaya dakulang pasalamat, digdi sa Amazing 4, uningani, mabakal na naman para dahil mapundo ang sa iyang pag-inom. Ta gusto niya pa man mabuhay, tamailing niya pa man ang 4 niyang apo. Kaya, so nagpapasalamat po ako tinawan kami ki oras na mamidbidan mi ini. Ini pong wheelchair na dinara ko digdi sa opisina kang ni Dr. Bitito. Iyo po ini so gamit kan agum ko na ipapalit mi na lang po ki produkto na mainom kang agum ko niyan. Ta ini may tatabangan man dapo kay ni si Doc Bitito na mas nangangay po man po sa Samuya. So salamat man po sa pagpalit kip inumon kang sa kong agum digdi sa wheelchair. Sa mga nakakaamid bid po sa ko, sa mga dai pa nagiinom kay Amazing 4. So in ko manin try na makawakal man kamo kang arog man kay ning pigiinom kang agum ko para ang mga namamatian nindo ang sa indong mga helang marahay man arog man po kang helang kang agum kong narahay duman sa Amazing 4. So, dakulangon pong salamat. Salamat po. Ako si Florencia Martiliana, taga Malabog, Daraga Albay. 17 ako ngunya na Agosto. Nga taon, ngunya na taon. Noon, nagkasakit ako, na-paralyze ako, na-hospital ako, 2 hospital nga pinasukan ko. Tapos, nung nagaling-galing na ako, nagano din akong herbal noon, pero doon sa Pulangin, nagaling-galing naman. Pero hindi pa maalis-alis yung sakit ng ano ko, nararamdaman ko. Ngayon, narinig ko sa radyo, na dito nga kay Doc Bitito, na itong Amazing 4, di pig-try ko. O ngayon, galing na ako. 1 buwan akong minom ng Amazing 4. Kakatapos, ngayon, pig-maintenance ko na lang yung Mega 1. Pagkatapos ko pag inom kan Amazing 4, maganda na yung pakiramdam ko, nakalakad na ako, maayos. Pagkatapos, pig-maintenance ko na ngayon yung Mega 1. Ngayon na mo na, may maintenance, sumagit na akong 1 taon, mag-Mega 1, kagkalaw na ako sa bahay, kakatrabaho na ako. Yung tugang ko, nagkasakit din, Felix Martiliana. Ngunyan, 64. Pagkatapos, siya, pa-doktor din siya. Ang sabi ka ng doktor, tapos laboratory na siya, ang sabi sa doktor, ano daw, ida-dialysis siya.
Kasi wala na daw siyang gamot na maano, may resita. Tapos sabi kan tugang ko, duman ka na kay piginuman mo kay Doc Petito, ano mo rin ako ng gamot po, herbal, gusto din niya herbal. O dito nga, nag-ano ko kay Doc Petito, mahigit 1 linggo pa lang, ayos na yung paglakad niya, nakalakad na siya, di na siya alalayat. Pagkatapos, ngayon, inom pa siya ng gamot para gumaling na siya, pero di pa siya nakapagtrabaho. Pag-take niya ng 1 linggo ng gamot na Amazing 4, nakalakad na siya mag-isa, hindi na siya nagpaalalay. Kaya ngayon, diretso ang inom niya ng gamot na Amazing 4. Ngayon, nandoon na nga sa kalsada, naglakad-lakad na. Kasabay yung mga makwapo niya. Tapos, kaya ngayon, bibili naman ako ng gamot para makadiretso ng pagaling niya. Kaya salamat dito kay Doc Petito, Miracle Health Corporation, natulungan ka. Pasalamat sa Diyos, natulungan kami gumaling na siya at ako sa masamang pagkaramdam. Kami, nasubukan mi na magaling na talaga itong kapatid ko. Dahil sa Amazing 4, hindi na siya nakadayet. Ito na lang na herbal na Amazing 4 ang iniinom niya. Kaya salamat sa Diyos at gumaling na siya ngayon. Hello, magandang umaga sa iyo, Madam Rose. Nakita ko ngayon ay bumalik ka dito sa amin dahil sa nag-avail ka ng ating Amazing 4. At noong first time tayo nag-hit, I think sometime July, marami kang iniindang mga karamdaman. Pakikwento mo po sa ating mga nakikinig at nanonood. Noong time na unang-una kang pumunta dito, ano po ba yung mga ang karamdaman mo? At nag-avail ka ng ating Amazing 4. Nung una akong pumunta dito, ang mga nararamdaman ko ay itong tagiliran ko, mas sobrang sakit. Tapos itong balakang ko, namamanhid ang paa ko sa kanan, saka yung ihi ko, mapula na may bula. Yun po ang mo, kaya noong July, sumubok kang uminom ng ating Amazing 4. So nakainom ka po ng Amazing 4, I think 3 times a day ang inom mo noon. Ay ilang araw po, ilang linggo na namatian mo yung mga pain mo, yung pag-ihi mo at iba pang yung ano pong magandang resulta nangyari sa iyo? Sa pag-inom ko naman ng Amazing 4, namatian ko man na sa 3 araw na pag-inom ko, may namatian na akong maray, may nakakatulog na ako. Tapos yung pag-ihi ko, malakas na, tsaka nawala na yung pula. Kahit may bula, hindi na siya mapula. Kaya alam ko na tumalab na yung gamot ng Amazing 4 na iniinom ko. Ilang linggo o buwan po na nawala sa mga pain mo sa tagiliran, dito sa may paa, at saka sa likuran? Ilang linggo ba o buwan? Kasi I think nakainom ka ng ating Amazing 4. Sobra 1 buwan din ako nag-inom ng Amazing 4. Amazing 4. Doon sa 1 buwan na ito, sobrang 1 buwan, halos nawala ang iba't ibang mga karamdaman. Oo, nawala din ang karamdaman ko. Kaya lang, putol. Kulang ang pera. So ngayon, bumalik ka ulit dito kasi nagkaroon ka ng budget ulit, kaya bumili ka ulit ng good for 15 days. Kasi sabi mo nga, medyo masakit na naman ang paa mo. Oo, yung paa ko naman masakit. Kasi 3 buwan kang natigil sa pag-inom ng Amazing 4. Opo. Okay, so ngayon po, ano masasabi mo sa ating mga kababayan na mayroon pong mga karamdaman sa kanilang buhay at sa kanilang pamilya? Ano po ang masasabi mo sa kanila para naman sila ay matulungan? Sa mga kababayan ko na may nararamdaman, sumubok po kayo nitong Amazing 4 ni Doc Joey Petito. Maganda po ito. Subukan niyo po. So yan po si Madam Rose. 28, Barangay Victory Village. Barangay Victory Village ay uminom po ng may 1 buwan ng Amazing 4. Yung mga
karamdaman niya, pag-ihi, pagtulog, yung sakit sa likod, sakit sa tagiliran, sa paa, at natulungan po siya after 1 month. Ngayon po bumalik siya sa atin kasi nga po natigil ng 3 months dahil nga po sa hirap ng buhay. Pero alam niya na ito nakatulong sa kanya kaya bumalik po siya sa amin. So, sa ating mga kababayan, andito lang po kami para matulungan po kayo, lalong-lalo na po ngayon may COVID-19 at mayroong Omicron variant na kinakatakutan ngayon sa Europa at ibang bahagi ng mundong ibabaw. Kaya subukan po ninyo ang Amazing 4 from Florida, USA. Natural. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po yung naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Inaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabihan niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa.
ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yung sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw tumakamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Nila namin sa ilang doktor, wala, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko, pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinitgilan ng kuhain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga ng mamanas. Kasi hirap rin ako paano ako makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan nangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong Amazing 4 niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe, so ibig sabihin talaga itong Amazing 4 natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na
natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na, ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa ating lang, sa ating lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anihin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number one na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay ko 120 or more, kaya-kaya natin. So matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, Lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing po. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth, para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika, ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it, at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahanga. Ako po si Friend Bola Jr., taga Amoraon, Raco-Raco, Albay. 43 years old. Ako po ay may nagkaroon ng bukol sa may leg. At dahil po sa pag-inom ko ng Amazing 4, ito po ang resulta, biglang limitang sa aking bukol sa leg. Okay. Ang sabi mo kasi, Brad, na sabi kan sa imong doktor, pinapabiopsy ka. Iyo po, So ano nangyari? abo ko pong ipabiopsy ka. Abo mong pabiopsy. Kaya daw sabi ni Mama, di napakinggan ko po ang programa niyo sa radyo. Yun po, pumunta po ako sa inyo. Ito po yung resulta sa halos kulang 2 buwan na pag-inom ko ng produkto nyo. Ito po ang resulta. Minus, ibig sabihin, yung bukol mo ay biglang may mga lumabas. Anong mga lumabas yan? Nana. Beruin po ninyo. Kasi ang suspect ng doktor, cancerous. Ayun po. Abo ko pong ipabiopsy. Kaya habo mo pabiopsy, so uminom ka ng Amazing 4. Ayun po.
So less than 2 months, yun ang nangyari. Lumabas, lumiit na ngayon ang bukol mo. Lumiit na po. Oo, so ito po siya umiinom sa April, May, June, July. Opo. So nasa 3 months, may 3 months pa lang. Opo. So ito na ang resulta, lumiit na. At lumabas na po yung busis ko. At dati wala itong boses, ngayon may boses na. Opo. O biruin po ninyo yan mga kaibigan. It's phenomenal. God's grace. God's grace po ito nangyari kay brother. Kaya ano masasabi mo dito sa iniinom mong mga produkto natin? Yung sa akin, ang ako lang pang tatanungin, kung ano pang mga karamdaman nyo, pumunta lang po kayo dito kay Doc Joey, Tito, at mag-awil po kayo ng Amazing Form. Maganda pong klaseng gamutan ito. Okay, so yan po ay nanggaling sa ating kababayan na 43 years old pa lang. Oo, si Mr. Efren Bula Jr. ng Rapu-Rapu Albay na takot po magpa-biopsy kaya uminom lang ng ating mga Amazing for less than 2 months. Lumabas na po yung mga nana, yung mga white fluids at lumiit na kasi at dati halos hindi lumalabas ang buses. O ngayon po normal na ang kanyang buses. Kaya praise God, pasalamat tayo una sa Panginoon Diyos. Ako po yung nagpapasalamat talaga sa Panginoon dahil po sa natuklasang gamot ng aking karamdaman. Dito lang parang po kay Doc Joey Tito. Matatagpuan nito. Okay, so maraming salamat, congratulations. So tuloy-tuloy lang hanggat sa mawala na yan. Then kung talagang ano na yan, yung walang-wala na, so normal na, ipa-x-ray mo na, ipagpaano ko na, makita natin kung mayroon pa o wala na talaga. Kasi nakita ko, malaking bagay na talaga. Kasi dati ang laki-laki at wala kang busis dati. So ngayon halos normal ka na sa pagsasalita mo. So mga kaibigan, mga minamahal kong kababayan, ito po ay nagpapatunay na isang hindi ko naman kilala ito, napakinggan lang tayo sa radyo, na natulungan ng ating Amazing Form na galing sa Amerika. It's phenomenal. Ito po ay hindi tsamba-tsamba. Ito po na natutulungan ito libo-libo ng tao sa Luzon, Visayas and Mindanao. So maraming salamat. Congratulations and God bless. Salamat po, Doc. Okay. Kung po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, hirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam. Kay sir, last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa kapag ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally. Na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Panginoon Diyos. Nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak kasi ayaw talaga niya sa mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po. Natulungan ng ating Mega 1.
Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak para uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo, kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito